Kahit na tayong lahat ngayon na nandito ay pinaglihi lahat sa suka, tayo po lahat ay nakakakilala. Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yun. Alam din natin na lubog na ang ating bansa sa korupsyon. Kahit tayo, naaamoy ng lahat ng grabe talaga, sulit talaga pag mga Duterte. Hindi katulad ng mga grupo na Tampi, Marcos, mga kabayan, ito talaga sulit. Mararamdaman naman lang sa mga tao, ito talagang pagmamahal ng mga kabayan sa ating mga Duterte. Ito talagang pinakasulit. Hindi ito kaya kapatayan political, no? Sulit talaga ito.
AOJC na may 15 miyembro. Tibor ang lakas ng AOJC sa ilalim ng pamamahala ni National Congress Secretary Manuel Pangilinan kanina para sa Maynila, Manila at Pamayaan. Inilalayo ang kabataan sa droga ng Region at Palinas. Implementasyon at mas magandang kinabukasan sa nakakaos at aktibihan. Sa Panginoon, ang para sa mga biktima ng kalagayan at sa unang pagtulong sa Asian Union.